Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Alas 7:30 ng gabi! Bakit hindi ka pa nakauwi? Holiday ngayon, bakit ka pumasok? Yung totoo, saan ka galing? Hindi ka naman pumasok sa opisina pero paalam mo sa bahay mo, pupunta ka saglit sa opisina. At teka lang, bakit basa ang buhok mo? Aragoy! Maluoy ka. Ay, naku sa mga kabisyo po natin dyan. Nag-team building. Team building! Pambihira naman, oh. Team building, holiday, tapos undas. Anong klaseng team building? Baka nag-ghost hunting ka. Pambihira naman, oh. Ay, sa mga pauwi pa lang ng bahay at syempre kay Manong driver na sa kabila po ng holiday, humahataw pa rin, nagtatrabaho pa rin. Huwag ka mag-alala, Manong. Boards! Paul! Sasamahan kita hanggang alas 9 tayo. Okay, eto pag-usapan natin to mga kabisyo. Eto matanong kita. Ikaw ba naka-experience ka na sumali ka sa mga parally-rally? Oh no! Ako na-experience ko na yan. Dati nung nag-aaral pa tayo. Nag-aaral pa tayo sa sa college. Medyo tayo medyo din tayo, nakibaka din. Nakibaka, pero hindi nakibaboy. Eto nga mga kabisyo, eto kasing naispatan natin yung balita na nagkagirian ang pulisya at syempre mga protestante sa harap ng Israeli embassy sa Taguig City. Na kung saan panawagan ng mga nagpoprotesta na itigil na daw ang putukan sa Gaza. Oh no! Ito Tang, logican na natin to Tang. Ay sige, logican mo na yan para magkaalaman na. Eto na, logican na natin! Logican na yan. You are still locked in right here on 90.7 Love Radio. We are Metro's #1. Eto na nga po mga kabisyo at lologican na po natin ang usaping ito. Ano ba ang leksyon na pwedeng nating matutunan dito? Well, sa totoo lang mga kabisyo, eto talaga ang dapat nating kailangan ng logic. Hindi naman sa hinuhusgahan natin o ini-invalidate yung protesta o nararamdaman ng mga naturang nagpuprotesta dahil karapatan po nila yan. But English kasi. But come to think of it. Yeah! Nadali ko! But come to think of it, mga kabisyo sa tingin nyo ba papakinggan sila ng embassy? Kung mapakinggan man sila ng embassy, eto kasi yun Pero it does not make sense pa rin Kasi hindi naman talaga ang embassy ang nagdidesisyon. Diba? I'm sure siguro naniniwala ako na ilan sa mga taga-embassy dyan gusto na rin itigil yung gera Pero it's a larger-than-life decision that involves bigger people in Israel. Diba? Makikita lang na, ang nakikita kasi natin ngayon sa mga protesta na yan, all emotions.
nagfe-flare up, may mga rage pa nga tayo nakikita eh. Diba? Gera nga natin dito, hindi natin matapos-tapos sa Pilipinas, pero sa ibang bansa pa, pakikialaman natin. Diba? Hindi nga matapos-tapos yung gera natin dito eh, ibang bansa pa. Pambihira naman oh. Kasi ito mga kabisyo, the best thing to do kaysa magprotesta ka is to pray. Magdasal po tayo, yun po ang kailangan natin ngayon. Kasi very contrasting kasing ginagawa ng ilan eh. Di ba? Ayaw nila ng gera, ayaw nila ng away, pero inaaway nila yung mga pulis. Inaaway nila yung sa embassy. Ano ba? Gets mo? Instead, maging peacemakers tayo. Because sinasabi nga sa Bible, baka masunog ka na naman. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. Hindi po matatapos ang gulo kung gagawin din natin ay gulo. Hindi konsistente. Gets mo? Ay nako mga kabisyo, ang oras natin 7:36 on the clock. Let's slow things down, at medyo chill muna tayo. Here's a song from Eric Clapton. Wonderful Tonight. Keep it locked in. Right here. Metro's #1. 90.7 Love Radio. It's